Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw! Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETULay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETULay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating ETULay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Magandang araw sa ating lahat. Magandang araw sa ating mga manonood, sa ating mga mag-aaral, sa ating mga magulang, nanonood ng ating free online tutorial sa ating DepEd ETULay. Tutor Renzel na magdidiscuss sa inyo ng isang aralin, particular sa grade 7 Science. But bago tayo mag-discuss at magsimula, ay patuloy niyong i-share ang ating online tutorial for this day. Yan, live tayo sa DepEd Philippines, DepEd tayo, at sa DepEd Tech Unit. So kung handa ng lahat, grade 7 students, be ready sa ating i-discuss ngayong araw. Ngayon, ang ating pag-aaralan ay factors affecting living organism and non-living organism. So, alam ko na meron kayong mga idea based sa inyong mga past na grade, particular sa inyong grade 6. Yung grade 6 kayo, ay meron na kayong mga idea about sa living and non-living organisms. So, what is our learning objectives for this day? First, we will going to differentiate biotic and from abiotic factors and to identify the factors affecting
living organism, and non-living components. So, yan ay ating ma-attain after ng ating discussion for this day. But first, magkaroon mo visual kasi sa ating week 5 module. Ayan. So bago tayo magkaroon ng discussion, so meron ako ditong inihandang isang game. So ang gagawin niyo lang ay huhulaan niyo lang yung right word with the given clues. For example, we have yung ear minus AR, matitira ang letter E. Plus CO, corn, minus RN, is CO. So we have the echo plus SYS, sys, plus system minus S is, ano ang ating tamang sagot? Yan, the ecosystem. So gamit yung mga given clues ay huhulaan natin yung ating pag-aaral, ang ating review for this day. Okay, nakahanda na ba kayo? Sige, try natin ang isa. Yan. We have the read minus AD plus pray minus A1 plus O plus yan yung ating given image minus K plus T plus yung given nating image minus ION. We have here yung supporting details natin or definition. The process where the offspring or the new organism was created from a parent or parents. So meron ba kayong idea kung ano ang ating right word for ating first review? Yan. So ano kaya ang pwedeng maging sagot? Re plus PR plus O plus DUC plus TI plus ON. Process where the offspring or the new organism was created from a parent or parents. Ano ang pwedeng maging sagot natin? Ayan. Meron tayong reproduction. So reproduction is the process where the offspring or the new organism was created from a parent or parents. So yan ay base sa ating discuss last time. Susunod. So pwede kayong mag-guess. Yan. Yan, yung ating image ng mushroom minus SH room plus LTI plus cell minus phone plus cellular plus yung ating organ plus ism. Ano kaya ang ating possible na sagot? Yan. Organism that consists of more than one cell. Ano kaya yung mga organism? Ano ang tawag sa organism na nagko-consist ng more than one cell? Ito ay okay, meron bang mga kahula ng ating second review? Okay, we have the multicellular organism. Next. Yan. Try nyo naman na humula sa ating third question. We have the police minus ICE. So matitira ang pol plus LI. Poly plus yung given natin. Given image, yung nail minus IL. And we have the tiger minus GER plus on. Ang kanyang definition.
The process of transferring pollen grains from anther to the stigma. Ano ang magiging sagot? Okay, very good. We have the pollination. Next natin sa ating review, we have the fit minus ET is FE plus RTI plus lips minus PS plus ZA plus pollution minus pollu. What is our right word? So this is the process by which male and female gametes are fused together, initiating the development of a new organism. So ito yung tinatawag nating fertilization process. So sana ay meron kayong mga napulot na konting review or konting kaalaman sa ating pagre-review. Ngayon ay dumako na tayo sa ating pinag-aaralan ngayong araw. So ang topic natin for this day, week 6, is about the biotic and abiotic factors in ecosystem. I know na familiar na kayo about sa biotic and abiotic factors in ecosystem. Pero let's differentiate biotic from abiotic factors. But before that, pag-aralan muna natin ang different level of organization. Level of organization is used to show how organisms interact with each other in their environment. So you can see we have here the different level of organization. But we will going to start from an individual or yung tinatawag natin as the organism. So individual or in other term is an organism. Doon tayo magsisimula. Siyempre, hindi kaya ni organism ang mag-isa. Kaya kailangan niya ng kasama. So siya ay magpaparami that it can lead to population. So, ibig sabihin, from individual, same species, magkakaroon siya ng, magpaparami siya para magkaroon ng tinatawag na population. Siyempre, meron na tayong population. Yan yung ating group of animals, even plants or humans with the same species living in the same area. Siyempre, hindi natin kaya na tayo lang, di ba? Na same species lang. Kailangan nating mag-interact sa ating environment. At particular na dun sa ibang mga species. So, dun na papasok yung tinatawag nating community. So, sa population, puro grupo lang ng mga tao, grupo lang ng mga animals, grupo lang ng mga halaman. Sa community, ay papasok na ang interaction ng living organism or ng living things. So dito sa community, magsasama-sama na ang mga hayop, tao, at ang mga halaman. Siyempre, hindi pa rin tayo mabubuhay kung puro living organisms lang ang nakikipag-interact to each other. Siyempre, meron tayong mga non-living factors na kailangan natin in order to survive. At doon papasok yung tinatawag nating ecosystem na main focus ng ating pag-aaralan for this day. So yung ecosystem naman, kung kanina, from an individual, nagkaroon ng grupo ng mga tao, hayop at halaman na tinatawag as the population, at magkakaroon ng community na magkakaroon ng interaction ng mga living organisms, magkakaroon naman tayo ng ecosystem where living things and non-living things interact to each other. So, ibig sabihin, sa ecosystem, hindi lang living things ang nandito, kasama na din natin ang mga non-living things or non-living things natin able to survive. Next one, we have the biome. Yung biome naman, yun yung large region naman
ng ating ecosystem. Pero ang pagkakaiba niya kapag biome, meron siyang may specific terrain or may specific habitat yung isang species. Depende sa kanyang adaptation. For example, magkakasama yung mga cold-blooded animals. So, nandun sila sa isang biome. And last one, we have the biosphere. Yung biosphere naman, ito naman yung all life that exists sa ating Earth ay tinatawag as the biosphere. So, yan yung different levels of our organization. Okay. So, doon na tayo sa ating focus ng ating pag-aaralan, the biotic versus abiotic factors in our environment. So, biotic factors, all living things that directly or indirectly affect the environment. So, all living things dito sa ating environment ay tinatawag natin as the biotic factors. Yan. Nahati ang ating biotic factors into two. We have the autotrophs or the producers, the organisms that can produce their own food. Ibig sabihin, ito yung mga organisms or individuals na kayang mag-manufacture ng sarili nilang pagkain. Sa tingin nyo, ano ba yung mga living things na kayang makapag-produce ng kanilang sariling pagkain or makapag-manufacture ng kanilang pagkain? Yan, nandiyan ang ang ating tinatawag na plants. Even cyanobacteria and algae are examples of the autotrophs, or in other term, it is called as the producers. So, paano ba nakakapag-manufacture ng pagkain ang ating mga halaman? So, may mga idea ba kayo? Siyempre, yun ay sa process na tinatawag natin as the photosynthesis. So, yun yung process natin para makapag-manufacture ng kanilang sariling pagkain. Siyempre, particular ang mga halaman. Ang halaman, gumagamit ng energy sa ating sun para ma-convert yung nakuha nilang water and carbon dioxide na nanggagaling sa tao kapag ito ay nag-exhale. At i-convert nila to into glucose na tinatawag natin as a sugar na nagiging pagkain or energy ng ating mga halaman. So, ganun ka-importante ang ating halaman sa ating buhay. At byproduct din nila ang oxygen na nilalanghap ng ini-inhale natin para tayo ay makapag-survive. Yan. Kung meron tayong producers or autotrophs, meron din tayong tinatawag na consumer or what we call the heterotrophs. An organism that eats other plants or animals for energy and for the nutrients. Yan. So, ang pagkakaiba lang ng producer sa consumer, ang consumer, hindi nila kayang manufacture ng kanilang sariling pagkain. So, ang ginagawa nila ay kumakain sila ng other plants or animals para magkaroon ng enerhiya at ng nutrients. So, nakadepende din tayo sa mga living things na nasa ating environment. Anong mga halimbawa? Ayan. Examples natin ay ang mga tao at ang mga animals na nakadepende sa other living things para or same species para magkaroon ng energy at ng nutrients sa kanilang body. Yan. So kung meron tayong biotic factors na includes in living components, we also have the abiotic factors. Abiotic factors is a non-living components that affects living organism.
Sinabi natin, abiotic factors, lahat ng mga walang buhay, pero nakaka-apekto sa ating environment, especially sa ating mga living organisms. Ano-anong mga halimbawa? Yan. Ano yan? We have the sunlight, rocks, and soil are examples of abiotic factors which can affect the living organisms or the environment. Yan. Dito sa ating activity, yan, sa ating simple activity, magbigay nga kayo ng mga examples ng biotic and abiotic factors sa ating mga given words. Yan. Unahin muna natin ang biotic, mga biotic sa ating examples. Again, biotic refers to all living organisms. Okay, tama. We have the tiger, we have the cat, deer, okay, the polar bear, the goldfish, yan, lizard, we also have dog, earthworm, human. So, lahat yon ay halimbawa ng ating biotic or biotic factors or yung mga living organisms natin. Ano naman ang mga abiotic factors? Okay, we have the minerals, the rain, temperature. Okay, we have clouds, sand, oxygen, soil, water, ay ilan sa mga halimbawa ng ating abiotic factors. Okay, sana ay naintindihan nyo ang pagkakaiba ng biotic and abiotic. Yan yung mga halimbawa ng biotic and abiotic factors. Yan, sa inyong module, may kita nyo sa letter D, yung learning task 1. So, study the pictures below. Mention at least 2 biotic and 2 abiotic components shown. Describe the functions of each identified abiotic components. Write your answer in a separate sheet of paper. So, as you can see, meron tayo ditong dalawang pictures. Yan, we have the aquarium at ito, yung nasa ating grassland. Right. So, ang gagawin nyo lang dito ay alamin ang mga biotic and abiotic examples. For example, sa aquarium, yan, kung hindi malinaw ang inyong mga modules, ay isipin nyo na lang kung ano yung mga biotic or mga living organisms and non-living sa ating aquarium. Halimbawa, sa unang picture natin ay meron tayong fish. Siyempre, sa aquarium, hindi mawala ang isda. At isang halimbawa din ng abiotic. Ang abiotic ay ang tubig. Siyempre, nasa aquarium, hindi mawala yung dalawang yan. Ngayon, after that, sa abiotic factor, lalagay niyo din yung functions ng bawat isa. For example, bakit kailangan ang water sa aquarium doon sa ating given pictures? Yan, to dissolve the oxygen to breathe. It means na kailangan ng fish ang oxygen para huminga. And since ang water natin ay merong hydrogen and oxygen molecules, dinidissolve nila ang oxygen to breathe. Sa pangalawa naman, i-identify naman natin kung ano ang mga biotic and abiotic components. Bigyan ko ng isang halimbawa. Yan, we have the grass. Sa abiotic naman ay soil. Ano ba ang function ng ating soil? So, ang lalagay niyo lang ng function dito ay yung mga abiotic.
kung ano ang function ng soil. So, one of the main function of our soil is to absorb water. So, para ma-absorb ang tubig, yan, kailangan natin ang soil. Yan, madaling-madali lang ang ating learning task 1 about the biotic and abiotic components. Alam kong kayang-kayang sagutan yan ng mga grade 7 students. Yan. Meron tayo ditong tanong, do biotic and abiotic factors affect each other? So, ibig sabihin, nakaka-apekto ba ang biotic or living things natin sa non-living organisms natin? Meron ba silang, nakaka-apekto ba sila sa isa't isa? Okay. Siyempre, nakaka-apekto sila sa isa't isa. If you don't have water, can humans, animals, and plants grow or survive? Kaya ba nating mabuhay kapag wala tayong tubig? Diba? As a human, kailangan natin ng water. Hindi lang tayo, even animals and plants. Kapag wala tayong tubig, pwede tayong mamatay. Sabi nga, 3 days na mawalan ka ng tubig sa katawan, ay pwede kang ma-dehydrate at pwede kang mamatay. If it is extremely cold, will that affect living organisms? Tingin nyo, sobrang lamig. Yan yung ating abiotic component. Nakaka-apekto ba siya sa living organism? The answer is yes, di ba? Nakaka-apekto siya sa ating organism. So, sa ating conclusion, biotic and abiotic affects each other because they interact to each another. So, kailangan natin ng interaction between biotic and abiotic. Ecological relationships within population. Again, population is a group of organisms of the same species which interbreed and live in the same time. Grupo ng mga organism na parehas ng species at naninirahan sa isang lugar. Yan. Ano mapapansin nyo sa ating mga given pictures? May napapansin ba kayo sa ating mga halimbawang mga ibinigay? Ayun, may nag-aaway. Makikita nyo dito yung ating rams. Yan. Sabi, nag-aaway daw. Yung isa naman, sa pagkain naman. Diba? Nagkukulang sila sa pagkain. So, kung ganyan ang mangyayari sa ating mga organisms, magkakaroon tayo ng tinatawag na competition. Competition, when two organisms of the same or different species attempt to use an ecological resource in the same place at the same time. So, nagkakaroon ng competition ang mga organisms kahit sila pa ay magkaiba ng species or magkaparehas kapag nagkakaroon tayo ng shortage, pwedeng sa food, pwedeng gusto nilang i-protect ang kanilang territory, kung sila ay pinoprotektahan ng kanilang mga anak, nagkakaroon ng tinatawag na competition. Nangyayari yan kapag ang mga hayop, particular yung mga animals natin, ay nagugutom na, nagkakaroon ng food shortage, nagkakaroon ng competition. So, nagkakaroon ng survival of the fittest. So, matira, matibay. Yan. Examples natin, kaya nagkakaroon ng competition ay dahil sa kawalan ng pagkain at maprotektahan yung kanilang territory, yung kanilang shelter or tirahan, at kapag nagkukulang sila sa water. Meron din tayong tinatawag na niche. Niche is the ecological niche involves the place where an organism lives and the roles that an organism has in its habitat. Pag sinabi natin niche, ito yung job
or yung role ng isang organism na kahit siya ay nasa kanyang sariling habitat, ay nagkakaroon siya ng benefit into other organism. Ibig sabihin, meron tayong mga organism na kahit nasa kanyang sariling habitat, ay nagiging beneficial siya into other organism. Katulad nitong nasa ating larawan. So we have here sa ating picture yung ating sunflower and yung ating bees. Yan yung sunflower natin, may sarili siyang habitat, may sarili siyang lugar kung saan siya, kung nasaan siya. Yan. At nakikinabang dito yung ating bees, which is an example of an organism. So, anong ginagawa ng ating bees? Kinukuha niya yung nectar sa ating sunflower as a food source. Diba? Nagkakaroon sila ng interaction sa isa't isa. Ibig sabihin, yung bees, yung sunflower, nakakatulong siya sa bees para makakuha ng nectar as a food source. Yan. Example, the ecological niche of a sunflower growing in the backyards includes absorbing light, water, and nutrients for the photosynthesis or yung process natin na photosynthesis, providing shelter and food for other organisms. Yan, nag-absorb na siya ng light, ng water, ng nutrients. At the same time, nagkakaroon pa ng shelter yung ating mga other living organisms like yung bees and ants para magkaroon ng food, shelter, and giving of at nagbibigay ang ating sunflower ng oxygen into the atmosphere. So, yun yung pakinabang ng ating sunflower dun sa ating bees, which is yun yung ating pag-aaralan sa susunod nating discussion. O, di ba? Madali lang ating lesson for this day. Again, yan. Pag-aralan natin sa susunod ang tinatawag na symbiotic relationship. So, stay tuned lang. Patuloy kayong makinig sa mga free online tutorial dito sa ating DepEd Tech Unit, DepEd Philippines, DepEd tayo. So, maraming salamat sa inyong pakikinig. Muli, ako ang inyong lingkod, Tutor Renzel. Goodbye at maraming salamat. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETULay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETULay free online tutorial session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETULay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!